Love Radio. Sa mga babiyahe po, papuntang norte, sa mga daraan ng NLEX, dyan sa may Bocaue, sa mga papunta po dyan sa bandang Bulacan, palabas ng Valenzuela, sinasabi ko po sa inyo, binabalalaan ko na kayo. Kahapon ko pa kayo binalaan na huwag kayong daraan dyan dahil matraffic. Oo, yung iba po, talagang napakapakamot na lang ng ulo, ng bumbunan nila dahil sa sobrang traffic. Pero I guess may mga iba naman pong maluluwag. Oo, lalong-lalo na yung mga gamit na gamit. Maluwag kapag madalas nagagamit. Charot, may darot. Pero hindi po yan applicable sa kalsada. Kapag mas madalas nagagamit, mas nasisira. Kaya payo po ni Rakitera, magbaon po tayo ng marami at mahabang pasensya ngayong araw na ito. And especially ngayong season na ito dahil sobra po talaga ang katrapikan sa kakalsadahan. At higit sa lahat, kung talagang hindi naman kinakailangan na magsasakyan, baka pwedeng lakarin na lang. Charot! Darot. Hindi, baka pwede na lang magmotor. Pero syempre, doon pa rin tayo sa safe na klase ng pagbabiyahe. Kasi may iba nagmamadali, sa kamamadali, ayun, boom, merong ibang nagkamali. Imbes na biyaya, ang dadatnan, biglang boom, disgrasya. Biyaya to disgrasya. So, paalala, once again ni DJ Rakitera, magbaon ng maraming pasensya, maraming pangunawa, at kung sakaling merong importante talagang lakad, magbaon ng smartness. Ano ibig sabihin ng smartness? Dapat matalino ka. Oo. Imbes na ikaw yung papunta dun sa pupuntahan mo, sila yung papuntahin mo sa iyo. Gano'n? Ewan ko ba? Hindi ka naman importanteng tao. Pero sila bigla pinapunta mo. Ayun, pa-importante yan. Anyway, kabisyo, kahit ano pa ang nararamdaman mo ngayon, hindi ka importante, huwag kang mag-alala. Dito sa programa kong ito, ikaw ay importante. Kasi nga, you are mahalaga. Nakornihan ka doon? Ako din eh. Anyway, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na ito. At kapiling ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pira. At least palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rakitera.